This is Dainty Medtek's MEDTECH Survival Guide. 死んでいる For this video, I will be giving you some studying tips in general, ibig sabihin, sa kahit anong medtech subject, pwede to. I will be doing individual videos as well, focusing on each subject, para ma-share ko naman din sa inyo kung paano ako mag-aral. Pero I also have a disclaimer that results may vary. Bakit results may vary? Kasi may iba-iba tayong ways on how to cope. We have our own technique sa pag-aaral. Yung technique na applicable sa'yo, pwedeng applicable sa akin, pwede ring hindi. Kaya nga, it's very important to figure out your own technique. So, I have made this time frame or ano ba to, stages or basta yun na before, during, after, and in test. Usually, the before is before the lecture, during the lecture, after the lecture. After the lecture, includes din yung bago mag-exam, then yung pinaka-test na mismo. So, unang-una, it's very important for me to set the mood, mapa-environment. It's up to you if you want to put candles sa tabi mo para relax na relax ka habang nag-aaral ka. Pwede ring may dim light, pero ang hirap mag-aral pa ganun. Yun, depende sa'yo. Gusto mo maayos yung kwarto, gusto mo magulo, basta it's your own choice naman kung saan ka comfortable na mag-aral. Next is music. You can choose whatever music that you want. Like, for example, sa akin, may times na gusto ko senti music, yung tipong kala mo, broken. Pwede ring yung pang party, na tipong siguro akala ng ibang taong hirap mag-aral ng nag-aaral ka, tapos party yung songs mo. Pero mas nakaka-aral ako pa ganun. And of course, food. It keeps me awake. Usually, meron akong mga chichirya kapag nag-aaral. It's very unhealthy, pero it keeps me awake. Tapos, feeling kong aantukin ako after a while. Charot. Huwag niyo kagayahin. Basta, it's very important that you set the mood. So, punta na tayo dun sa aking sinasabing time frame. Before the lecture, you have to read in advance. Mapa-micro man yan, AUBF, clinical chem, histo. It's very important that you read in advance para hindi ka na maligaw sa lecture kapag start na. And binibigay naman ng professors yung course outline. And pag may biglang surprise quiz, o diba ready ka? Next is you highlight important parts. For example, dito, I highlighted yung Yersinia pestis is the causative agent of plague. Basta lahat ng essential information about this certain thing or certain concept, i-highlight mo para mas mabilis mo nang makita kapag iba-browse mo ulit. And actually, hindi ako yung tipo na mahilig mag-highlight, yung tipong iba-iba yung kulay. No, basta sa akin, usually, I only use one to two colors. May mga tao din na hina-highlight na halos buong libro. Hinawang coloring book. Well, I'm not against them, pero yeah, it's your own preference naman. Pero ito nga sa akin, I only highlight those I think na sobrang important. Well, importante lahat, pero again, yung pinaka-top sa pinaka-importante. Ayan. And also, it's very important then that you write the scientific terms. For example nga, ito yung Yersinia pestis, isulat mo siya. Kasi, minsan, may mga exam na tipong isa yung basa, pero
mali-mali yung, magkakaiba ng spelling. Like, eto, gram-positive anaerobic spore-forming bacillus that is responsible for the development of antibiotic-associated diarrhea and colitis. So, alam naman natin na it's Clostridium difficile. Given na nga sa choice, puro Clostridium difficile yung basa. Pero, alin nga ba dyan yung tamang spelling? So, it's A. Kaya, ayan nga. Kaya nga, diba, sabi ko kanina, may mga times na pare-pareho yung basa, iba-iba yung spelling. Like for this, yung isa yung F, dalawa yung L, and so on and so forth. Kaya, sobrang importante na isulat mo habang nag-aaral ka. Mapa-Myco man yan, Bacte, Viro, or kung san man. Next is during the lecture. You take down notes while listening to your professor. It's very nakakaloka kasi paano yun? Makikinig ka, tapos nag-take down notes ka. Well, kaya nga, it's very important that you multitask. Kasi, mas marami usually sa side notes ng professor yung importante. Importante naman lahat, pero yung sobrang essential, usually, binibigay na lang talaga ng professors yan by mouth. Kasi, mapipilitan ka talaga na isulat alam naman nila na ang mga estudyante na pag may PowerPoint presentation ay pinipicturean na lang, 'di ba? Pero sa school ko nga sobrang higpit nila when it comes to PowerPoint presentations. Hindi sila usually pumapayag na picturean mo. Hindi rin nila binibigay yung PowerPoint. Kaya nga you're obliged to copy it. You write down lahat ng sasabihin nila or kung ano man. And it's it's an advantage kasi you get to grasp the information twice. Kasi sinusulat mo na tapos pumapasok pa sa'yo through your ears kasi sinasabi nga ng professor. So twice mo nagagrasp yung information. Next is after the lecture, you also encode your notes. You can add more info from the book. You can make mnemonics or insert graphs. Like for me, this is my notes in HIMA. Yung PowerPoint presentation ng prof ko sa HIMA, sobrang bigay na niya. Pero may mga kulang pa din. So, ako gusto ko din kasi kompleto na yung reviewer ko para hindi na ako kukuha pa ng libro or kukuha ng notebook kapag nagre-review ako sa UV, sa LRT, ganyan. And you can make mnemonics as well, lalo na sa mga sobrang daming terms na kailangan mong sauluhin. And yung sinasabi ko, insert graphs din. Tipong, kunyari, yung processes, pwedeng gawin mo siyang pa-graph para mas, alam mo yun, visually maayos. And unang kita mo pa lang, ayun na yung info. Kaya nga, it's very important that you customize your notes based on your personal preference. Okay, next is, syempre nga gumawa ka ng notes mo. Hindi naman pwedeng nasa laptop mo lang yan. Kaya it's very important to print your notes and of course, gamitin. Kaya nga, before the test, review using your printed notes. Itong pinapakita ko sa inyo, it's not my printed notes kasi this one is in HIMA 1. Like, hirap akong intindihin yung lecture nun. So, I really had to study direct from the book and I had to write it. Ayun, ang disadvantage lang yan, it's very time consuming. Pero, if you manage your time very well naman, walang problema. You can also make your own questionnaires. Again, this is in HIMA. HIMA 2 to be exact. Ayan. Milig ako gumawa ng questionnaires. Minsan galing sa libro. Minsan, nagna-notes din kasi ako ng mga, kunyari, nag-quiz, tas sinikan. Tinatake down ko yun. Nilalagay ko dito sa questionnaires. And next, pinaka-importante sa lahat is you pray before the exam. So, ayan. Next is you ace the test.
sige, pwedeng hindi ace or pass. Pero hindi naman masama na mag-aim ka na i-ace mo yung exam, diba? And again, next is pray again nga. You have to be thankful na pumasa ka sa exam, na mataas ka sa exam, or kung hindi ka man pumasa sa exam, na sana hindi naman, maging thankful ka na binigyan ka ng opportunity para matake yung exam, or na nakapag-take ka ng exam at hindi mo na-miss yung exam. Kasi sobrang hirap makamiss ng exam. I also have other tips, like you can answer multiple choice questions tulad nitong kay Har. These materials are very helpful lalo na kapag mag-exam. Unang-una, you can use it as your reviewer. Since sa mga gantong materials, indicated naman yung answers na, and given na din naman yung rationale. Tapos, yung sinasabi ko na about making your own reviewers, diba? You can skip that part na and just head on to this. Para practice ka na kung paano gagawin mong atake sa mga possible tanong ng mga professor mo sa exam. And eto, I'm showing this sa mga nagsistart pa lang sa MEDTECH kasi to tell you guys, sobrang gamit na gamit to sa mga may major na kasi may mga professor na kumukuha din ng questions dito. Like, iniiba lang nila yung mga given, pero same thought. And ipakita ko din like kung anong itsura sa HAR para sa mga interested na hindi pa nakatry ng HAR. So here, merong like 2 columns. Yung una is nandun yung questions, then the second column nasa right column is nandun yung mga sagot with the rationale. So ikaw na bahala kung tatakpan mo ba yung mga nasa right column habang nagsasagot ka ng questions, or pwede din namang reviewin mo na lang yung sagot. For example, which of the following is inappropriate when collecting urine for routine bacteriologic culture? So, possible atake mo is pwede kang mag-elimination method. A, B, and C will be eliminated kasi tama sila. Then, pwede din naman na tingnan mo na yung sagot na D. Urine specimen should be plated, incubated within 2 hours, blah, blah, blah. Na naka-indicate nga doon, diba? Within 24 hours of the sample is refrigerated. So, ibig sabihin, mali yung nasa 48 na given sa letter D. So, tatandaan mo na yun. Kapag magsasample ka ng urine for bacte, kailangan within 24 hours ma-test na yung sample kapag refrigerate siya. Pakita ko din kung ano yung meron sa HAR. Meron dito yung HEMA, immuno, merong BB, blood banking, meron din clinical chem, and of course AUBF, and microbio na kasama ng bacte, myco, viro, and para. Ipakita ko din yung kay Shula. So, ang difference nila is, una, yung answer key nasa dulo, hindi siya nasa tabi ng questions. And, meron din kay Shula ng parang mga notes about certain topics. Parang sobrang simplified na niya. And, meron din ng BOC or the Board of Certification Reviewer. So, ang meron dito, same lang halos with HAR and Shula. And, ayun. Basta yung answer key dito nasa dulo din. So, the next tip that I'm gonna be giving you is do not hesitate to seek help from YouTube. Lalo na kung nahihiya ka na magtanong sa professor mo or lalo na kung nahihiya ka magtanong sa professors mo or sa classmates mo. You can check naman sa YouTube. And eto, ang pinakagamit ko is yung sa Khan Academy. Lalo na sa HEMA. And kita nga dito na I was searching for coagulation cascade.
ginamit ko talaga yung Khan Academy nung meron kaming activity na hindi ko magets yung coagulation cascade. So, I'm very thankful dito sa YouTube. And, ngayon naman, yung mga materials na ginagamit ko bago mag-exam. So, unang-una is yung MEDTECH must to know. Gamit na gamit siya sa akin. Kompleto siya ng lahat ng board subjects. So, ito talaga, yung hindi mawawala sa akin bago mag-exam. Like, simula nung nahawakan ko to, ginagamit ko na siya together with my reviewers na ginawa ko. So, bali dito, parang naka-outline lang talaga siya. Like, 2 columns na sa kabila yung, nasa left column yung concept, then nasa right column naman yung explanation, like short explanation lang. Meron din ditong tables, meron ding mga mnemonics. So, bali, sobrang helpful talaga niyan for me. So, the next one that I'm using pa is yung kay Shula. Hindi ako masyadong gumagamit ng MCQ dito kay Shula. Ang ginagamit ko talaga sa kanya is yung part na simplified yung mga concepts. Bali, naka-outline lang talaga siya na yung pang fast reading lang talaga na may explanation pero brief din eh. And last but not the least, yung kay Har na gamit talaga sa akin. Pinakita ko nga kanina, diba? Kung bakit ko ginagamit yung kay Har. And if ever na need nyo or gusto nyo ng copy ng mga materials na to, do not hesitate to message me sa daintymedtek@gmail.com. And I also have ng iba pang mga questionnaires. Magtanong lang kayo. So, thank you for listening sa aking MEDTECH Survival Guide Part 1. So, I'm gonna see you on my next video na tungkol naman sa studying techniques sa bawat subject. Bye!